Ako po, kaya ko sabihin genuinely at totoo na kaya ko po makipagkaibigan sa ex ko. At dahil po yan sa show na ginagawa ko, sobrang blessing nga siya dahil nagkaroon ako ng chance para makasama ko yung ex ko. And this, generally, nagpakatotoo kasi yung lahat. Talagang tinatanong ko siya tungkol sa buhay niya, nagkukwenta ko sa mga nangyari sa buhay ko. At yun, every time na magkasama kami, nangangamusta kami. So, yun, oo po, kaya talaga. But it takes time. It can be both. It depends talaga kung sino ang mag-initiate. Depende rin kasi sa breakup yan eh. Pero sabi nga ni Je, ako kasi para sa akin, dalawang bagay lang. Kung kaya mo makipagbalikan sa ex mo, ito lang yun. It's either mahal mo pa siya or never mo siyang minahal sa entire relationship ninyo. Kaya mo maging kaibigan yung ex mo, pero it really does take time. Kasi nga yung dalawang bagay na yun eh. Baka sakaling pag naging magkaibigan kayo while after a breakup, baka magkabalikan kayo dahil nga may feelings pa kayo. Or, kaya mo magkaibigan sa kanya kasi hindi mo pala siya love all the entire relationship. Hindi mo pala siya, alam mo yun, parang friend mo lang pala talaga siya. So, para sa akin, ganun kasi, tita. Yun. I only have one ex-boyfriend and I can say that we're good friends. Gaya na sinabi ni Arci, well, I think in my opinion, magdi-differ lang konti. If you truly love each other sa span of time na you're together, ibig sabihin you also respect each other. And there's no reason na pag naghiwalay kayo, you can't give the same respect regardless of the reason why. Oh, naniniwala ako na pwede kang makipagkaibigan sa ex mo. Kasi kung totoong minahal mo siya, hindi ka titigil sa pagmamahal sa kanya. Iba pa, kasi para sa akin, iba yung pagiging in love sa loving someone. So while you're in a relationship, you are in love with each other. Pero kapag naghiwalay na kayo, you will always love him or her. Ganyan. So yung pagmamahal na yun, pwede lang mag-turn into a friendly kind of love, pero hindi siya totoong mawawala. Siguro depende rin po kung paano po kayo naghiwalay eh. Diba? Kung ano po yung sitwasyon nyo, iba-iba naman. Pero sa akin personally, sobrang importante siya. Ang lead lang din kasi ng mundo namin, and pangit yung iwas-iwas ka, ayaw mo makita yung tao. Kumbaga, tulad ng sinabi nila, ang pinaka-importante yung respeto nandun. So, I respect my ex so much na parang kung paano kasi nirespeto nung kami pa. So sa akin naman din yung mga panahon na nagsama kayo, yung mga memories na yun. Hindi nagganon yung relationship nyo, pero it doesn't mean na hindi kayo pwedeng mangangamusta or catch up. Ganun. So sa akin, importante, lalo na po sa sitwasyon ko. Required ba? Yeah. Hindi naman required na magkabalikan kayo, pero for your peace of mind. Hindi hinahanap ng puso mong makapagbalikan. Makipag-friends. Siguro para lang din sa yung peace of mind, tsaka yung kung isipin mo yung maidudulot niya sa sarili mo, ha, na para sa akin, para wala ka nang iisipin, yun nga. Kasi anytime pwede kayo magkita, magkasalubong, pero not necessarily na kailangan kayong maging mag-friends. Para sa akin, kung pwedeng casual lang, hi, hello, pero hindi yung... Crush agad? Ulit? Ha? Yung ex? Yung casual lang. Diba yung nagkita lang kayo, hi, hello, hi. Depende talaga eh, no? Oo, eh kasi baka mamaya sabihin niya pag di ka nag-hi, bitter ka. Oo. Ganon. So, diba, ganon eh. Pag, ay, hindi siya nag-hi, bitter eh. Pero depende talaga sa sitwasyon eh. Huwag na po niya po maintindihan Tagalog po niya. May subtitles nila. Ha? May subtitles. Ikwento ko nga sa kanya kasi parang nung nag-uusap naman pala kayo. Hindi po nung in-offer po to sa akin, parang okay pa kami. Nag-uusap, friends kami. Kasi nga love story ko nga, as in bawat eksena parang direct, ha. Nangyari to sa akin kaya sobrang nakaka-relate ako. Parang minsan iniisip ko na lang kung ano yun nangyari kasi nga sobrang fresh pa. So parang iniisip ko na lang na nangyari to sa akin, ha, ganun. Eh baka pag mapanood niya, sabihin pa niya, bakit mo naman kinuwento yung love story natin pag nakita niya? So, ewan ko, na lang siguro. Wag na lang. Jay, ikaw, will you invite? Anyone? Baka magpa-block screening pa kami. Magpa-block screening pa. Ilay family. Oo naman, ba't naman hindi? Kumbaga, dagdag din sa gross namin yan, no? Siyempre naman, open naman yan para sa lahat. Mga kapamilya, subscribe now to Star Cinema's official YouTube channel then visit starcinema.com.ph for Can We Still Be Friends updates. For more exclusive videos, just click the I button right here.